Uy, hello, kumusta harog-harog? Ang swerte mo, tama, oo, ang swerte mo. Kasi ngayon, tuturuan kita kung paano mag-hack. Okay? Kung ang problema mo ba wala kang load, hindi ka makapag-view ng mga picture, hindi ka makapagpanood ng mga videos, simple lang yan. Meron akong tip, meron akong hack para sa'yo. Okay? Ganito lang yan. Unang-una, dapat, number one, dapat yung battery mo at least 50% pataas. Okay? Pangalawa, ganito yon. Lapit ka. Pangalawa, ganito yon. Pindutin mo itong sa side mo. Siyempre, i-open mo yung yung cellphone mo. Then, i-long press mo siya. Ito. Long press mo siya. Pagka-long press mo, pindutin mo yung power off. Yun. Diba? Tapos yung problema natin. Maraming salamat. Share mo na lang din.